Yo, what's up mga choy? Magandang araw sa inyong lahat. So, ayan, nakatambak dito yung dalawang alaga natin. So, for today's video mga choy, magkakabit tayo ngayon ng LED headlight dito sa motor ng ating tropa. Dito lang tayo magkabit mga choy kasi doon sa atin napakagulo ng wire. New breed kasi yan mga choy, tapos kinonvert lang ng reborn. Tapos yung mga wire sa headlight niya napakagulo na. So dito na lang tayo sa reborn mismo para di na tayo mahirapan. So ito yung ano natin, LED natin. So ayan, lipat lang tayo kasi against the light doon. Ayun, dalawa mga choy kasi itong isa sa atin tapos ito yung sa ating tropa. SMS yung brand, LED motorcycle headlight, then DC2S. So then yung power niya is 30 watts lang mga choy. Meron na siyang high white color, then ang low niya is yellow color. Then buksan na natin. Ano ba to? Ay. So ito siya, may guide siya. Yan. Then ito yung ating LED. So tulid lang siya mga choy. Merong 3 LED nito mga choy pero sobrang silaw na nun. Baka makita tayo ng away doon. So ito na lang tulid ang in-order ko. Meron siyang mga socket sa bulb. So tara mga choy, kabit na natin. What's up? So yan, tanggalin muna natin to syempre. So yan na mga choy, tanggalin muna natin tong ating bulb. Tapos putulin natin tong wire ng ating stock socket mga choy. Itong tatlo. Itong kulay puti, yellow, tsaka black na may guhit na puti. And then balatan natin mga choy. So pagkatapos mga choy, ito naman yung balatan natin. Putulin natin to. Balatan natin tong tatlo. Putulin muna natin. So ito yung guide niya mga choy. Itong kulay blue, high beam. Ito yung high beam natin. Tapos itong green, ito yung ground natin. Ito yung ground. Then itong white is ito yung low. So high, ground, low. So kabit na natin mga choy. So bago nga pala ang lahat mga choy, bago tayo magkabit ng LED headlight, kailangan naka battery operated tayo mga choy. So ito, naka battery operated na tong ating kinabitan ng LED headlight. Meron din tayong video nito, ayan. Panoorin nyo na lang kung paano mag battery operated. So bago natin ikabit tong LED mga choy, ilagay muna natin tong spring. Itong spring is kasama na to ng LED mga choy. Huwag nyo tong kalimutan. Spring tapos itong LED. So ayun, nalock na. Pagkatapos mga choy, idugtong na natin tong ating mga wires. Itong kulay green, dito natin to idugtong sa
kulay black na may guhit na white. Kasi ito yung ground natin. Pagkatapos itong kulay puti, dito din natin idugtong sa kulay puti. And then itong kulay blue dito sa yellow. So ayan, ulitin natin mga choy. Itong kulay green is ating ground, papunta dito sa kulay black. Then itong kulay puti, irugtong lang natin din sa kulay puti. Then itong kulay blue dito sa kulay yellow. So ngayon itry muna natin mga choy kung nagana ba. And then on natin. So ayan mga choy, nagana na. Yan yung ating low, high natin. Ayan, napakalakas. Angas ito mga choy. Itong kulay yellow natin mga choy, itong low natin, maganda to kapag maulan yung panahon. Kapag nagbiyahe tayo, pwede na to pang all weather. Then itong high natin is napakalakas. Isa sa mga specs niya mga choy is meron na siyang blower, meron siyang fan dito. Kapag naka-on yung ilaw natin, under yung fan. Try natin. Ayan. Rinig nyo ba mga choy? Patayin natin. So ayun, namatay din. On natin ulit. Ayan. Then bago nyo ikabit yung headlight natin mga choy, huwag nyo kalimutang dito mga choy, ito huwag nyo kalimutan to balutin ng electrical tape, baka mapasukan ng tubig. Hindi na kasi ito kagaya ng stock mga choy na may rubber. Ito ito yung stock natin, meron siyang guma. So itong LED natin is wala, so di rin to pwede natin ilagay. So ang gawin natin is balutin lang natin ng electrical tape dito. So yun mga choy, nabalot din. Ang hirap. So okay na yan. Kabit na natin. So yun mga choy, subukan natin siya sa gabi. So hintayin lang natin dumilim. So balik na lang tayo mamaya kapag madilim na. What's up? So right mga choy, di pa masyadong madilim pero pwede na siguro to. I-testing natin yung ating LED. So on natin. So ayan, lakas mga choy. Partida, di pa yan masyadong madilim ha. Tapos ito yung low nya. Ayan. Maganda siya mga choy. Buo yung ilaw, hindi sabog. Ayan. Tingnan natin sa unahan mga choy. Naka-low yan mga choy. So subukan naman natin ang high. Masakit nga sa mata. So hanggang dito lang yung video natin mga choy. Shoutout muna tayo. So shoutout kay Abraham Dano, shoutout din kay Erwin Brian Bantilan, at shoutout kay Kevin Desirto, shoutout din kay Mili Samera Cañete, at shoutout kay John Christian Dupagan, shoutout din kay Renato A. Mancao Jr., shoutout kay Sir Mac 95, at kay RB Atabelo Official from Dumaguete City. Shoutout sa inyong lahat yan. Kmusta kayo dyan mga choy?
Shoutout din kay Gerald Coligado. At shoutout din kay Ayan Ima. Shoutout kay Quantum Mind TV from Titay, Zamboanga, Sibugay. So yun lang muna mga choy. Syempre sa mga bago pa dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!